Hello guys, good morning. Merry Christmas. So andito tayo guys sa amin sa Bantugan, Pusurugyo, Pangasinan. Welcome back to my channel. So andito tayo guys sa aming probinsya. So buhay probinsya muna tayo guys. So andito tayo guys sa aming bahay. Welcome to our home. So, it's family time guys. Family bonding. So, kahit simple lang. Hindi masyadong magarbo yung handa. Basta kasama mo yung family mo guys. Christmas. So, yun yung ibig sabihin ng Christmas guys. Hindi importante kung gaano garbo yung handa mo. Walang tumbas guys yung makapiling mo yung mga magulang mo or mahal mo sa buhay sa araw ng Pasko. So, Merry Christmas everyone! Nasaan na si Nana? Mo nang ma-full. Wala si Luna tuloy. Merry Christmas. Kaya na yan. Ito kami guys, kain sa bahay ng aming pamangkin. So naman luluto kami spaghetti guys dito sa ulingan namin, dito sa likod. Gumagawa siya ng sauce para sa spaghetti. Sprite yan guys. Spaghetti. Tikman natin yung spaghetti. Kulang pa sa'yo. Galatag ko naman ito. Papameriendahin ko na sila guys sa luto ko. Spaghetti. Luto niya to. So, yung pansit guys, Luto ko lahat yan. niluto niya yan kagabi. Hindi na namin na videohan. Busy. So, hindi nawawala sa handaan yung aming Coke. May tasty pa. Ito lang kami guys, tambay-tambay sa aming compound. So, andito naman ako guys sa bahay ng aking kuya. Ayan, chika-chika lang tayo.
So, Merry Christmas everyone. Keep safe everyone. Thank you so much for watching. Bye.